So ayan mga kailokano, magluluto tayo ngayon ng tahong. Yan yung mga sangkap natin. Ginisang tahong na may ampalaya. Yan. Painitin muna natin konti yung mantika. Mainit ng mantika, lagyan na natin ng bawang. Hanggang sa maging golden brown siya. Sunod natin ang sibuyas. Tapos sunod natin ang luya. Yan, golden brown siya. Tabi mo natin. Lagyan naman natin ang kamatis para hindi masunog yung bawang saka sibuyas. Kaya natin tinabi.
natin lagyan ng tubig para mag-isa yung laman niya. Lagyan muna natin ng asin. Tapos lagyan natin ng seasoning. Gawin natin siya konti. Tapos yan. Takpan natin. Yan, basic lang po magluto ng tahong. Sana nasundan nyo. Basic lang. A few moments later. Buksan natin, haluin natin ulit. Bango. Amoy tahong ni Carla. Tignan natin yung dagan ng tubig kasi kumapit na rin yung lasa sa na sa inyo kung gaano kadami yung tubig. Mahilig kasi silang magsabaw dito sa bahay kaya pinamihan ko konti. Kaya buksan na natin. Kapag kumulo na at bumuka ng tahong, pwede na natin ilagay ang ampalaya fresh from the farm. Yan. Lagyan natin ng konting pait ang tahong ni Carla. Bawal natin siyang haluin para hindi pumait. Takpan na natin siya. Tayo lang natin ng ilang segundo. 12 seconds later. Luto na siya. Kasi masarap pagkakok lang yung ampalaya para hindi siya mapait. Tadaan! Luto ng tahong ni Carla. So ayan, luto na ang tahong ni Carla.
natin yung ampalaya.